Good day! Jana Wong, endorser nga ba ng Toyota Pampanga o bumili lang ng bagong sasakyan? Ating alamin. Kaya bago ang lahat guys, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe para lagi po kayong updated about sa volleyball dito sa Pilipinas. Spotted nga ng isang netizen o fans nitong si Jana Wong na talagang pumunta ito si Jana sa bilihan ng sasakyan sa Toyota Pampanga. At bumili nga ito ng bagong sasakyan para regalo sa kanyang sarili. Deserve naman ito ni Jana Wong dahil sa hirap na kanyang tinatrabaho lalong-lalo na sa pagiging setter ng kanyang kupunan ang Choco Mocho. At sabi niya pa nga sa kanyang sarili, dapat mag-invest po tayo dahil para lang naman sa atin ito at para sa pamilya natin. Ano masasabi niyo guys? Don't forget to like, comment, and subscribe for more updates. Maraming salamat!